Laba kay Sandy. Laba ta mga badi. Kay Sandy. Sandy, klaro Lunes, yung Bunisyote. Lores kangi. Mana gyud ninyo mao. Bakit uhaw, sayang-sayang, bakit ikaw hindi bitaw, sayang-sayang, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Uhaw, uhaw. Sabi ng mahalikan, mayakap, siya sa ulan ng mundo'y gagaan. Ang mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang tumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw, sayang-sayang, bakit ikaw? Bah! Wow! Uy! Saan ba ito tuyo? Ah! Eh! Ibalot mo na yan. Di ko mamutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako. Ako lang kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Kay pangarap ko sa tuwina, laging laman ng isip, ikaw ang siyang tibok na ring dibdib. Kahit ito pa rin, wala akong ibang ibigin. Lulubog, lilitaw, at buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo. Sounds loy. Nung saan naman ka loy, si TikTok loy. Sounds loy, para ka na guglaba. Loy. Sounds loy po. Tong lito. Ah. Di ko maiwasan, nadarang na naman sa iyong apoy. Ah!
Ibalot mo na yan. Kailangan ko. Sayang. Hindi naman sila. Wala. Loy. Sabay, Loy. Sorry, siyang kagi. Good. Set. Saan kaya? Di ko pinipilit. Alright, may nakulaba mga badi. Nana na paglaba. Balo, laba bali. Washin ma, mas washin. Jawab balik weh. Don't talk bad words, Loy. Hello, pag TikTok, Loy. May pa mag-TikTok ka, Loy. So, sa'yo, Loy ba? Sige raw, Loy, be. Pasikati raw, be. Sige daw, Loy, be. Apapun mo ipatin mo. Ako... You don't know what I shall. Halo. Ping. Original kinain, ako kukuha sa balay. Hindi romantis sa balay. Mau to ingat. Buang ganit na pre ah. Tingnan lagi sila dito ba? Tingnan mo inana before. Pula mulai. Pula putih nanti. Jarang nanti yang dua tu sintro. Ya sintro apa itu sintro ya? Ikan jatong. Ayo Loy, ayo Loy. Finish na. Right. Trada dia badi nan laba ko. Dungog na.